Oh, pare. Totoo ba yung balita? Sasampa ka na daw sa barko? Oo pare, walang masyadong pwedeng pagkakitaan dito eh. Nako, edi iwan mo yung mag-ina mo. Bago pa lang nagsasalita yung anak mo. Ganun na nga. Ang hirap ng iwan pare. Makatatay pa naman. Nakahabol sa akin. Iniisip ko na lang, para sa kinabukasan din naman niya itong pag-alis ko. Sa bagay pare. Saka alam mo hindi lahat nabibigyan ng pagkakataong makapag-abroad Kaya maswerte ka. Ako nga kung papasa lang, gusto ko na din sana. Ay pare, hindi mo na kailangan. Ang lakas-lakas itong talyer mo. Dito ka na lang. Kasama mo pa ang pamilya mo. Naiinggit nga ako sa'yo eh. Hindi mo na kailangan umalis para mabuhay kayo ng komportable. Pare, mag-iingat ka dun Aabangan ko yung mga posts mo. Salamat pare. Pakitignan-tignan yung mag-ina ko Alam mo naman, malayo ako. Makakaasa ka pare. Sisilipin ko yung pamilya mo. Nandito ako at ang pamilya ko para alalayan sila habang wala ka. O ayan, nakabit ko na itong double lock ng main door Tinibayan ko ng husto yan. Lagi kayong magkakandado ng pinto Ilan taon ba kasi yung kontrato mo doon? 2 taon nga. Pero pwede naman ako magbakasyon ng 1 buwan pagkatas ng 1 taon. Sana kasi, sa Maynila ka nalang naghanap ng trabaho. Malapit-lapit. Beth, sinubukan ko naman. Kaso wala akong makitang sasapat yung sweldo sa mga gastusin natin. Lumalaki na yung anak natin. Ilang taon na lang, mag-aaral na yan. Kailangan nating paghandaan. Yun na nga. Lalaki ang anak natin na wala ka sa tabi niya. Mas mahabang panahon yung wala ka kaysa kasama mo kaming mag-ina. Beth, pinag-usapan na natin to, diba? Magsasakripisyo tayo para sa future ng anak natin. Ayoko naman na magkakasama nga tayo pero hindi naman natin maibibigay yung mga pangangailangan niya. Magkakasama nga tayo pero lagi naman tayong kinakapos. Mas okay pa din yun kaysa magkahiwalay tayo. Sandaling panahon lang naman yun. Hindi mo na mamalayan, nakabalik na ako. Hayaan mo, tatawag ako lang madalas. Yung anak natin aalagaan mong mabuti. Huwag mong pababayaan, lalo na ang sarili mo. Halika nga dito. Paamoy nga. Miss ko to Bye-bye! Kumusta ka na? Kumusta ang anak natin? Okay naman. Kumusta yung yaya ni baby? Malaking tulong. Hindi na ako masyadong napapagod. Mabuti naman. Alam mo kung hindi ako nag-abroad, hindi natin kakayanin kumuha ng yaya. Hindi ka makaka-relax. Ano pa nga ba? Oh, may sasabihin ka pa ba? Lalabas sana ako para magpa-parlor. Wala na. Sige. Ingat kayo dyan Okay. Sige, bye. Pare! Naku, pare. Ang ganda ng background mo nasaan ka ba? Nasa laot pare. Off duty ako. Ganun ba? Parang ang sarap mag-swimming dyan sa background mo. Naku, ang lalim niyan pre. Saka baka may pating sa paligid. Oh, nga pala. Napatawag ka pre. Hindi ko kasi makontak si Beth Ilang beses ko nang sinusubukan pero hindi ko ma-reach. Ayos lang kaya ang mag-ina ko? Ayos naman sila pare. Napadaan nga ako sa inyo kaninang umaga para bumili ng pandesal sa kanto. Nakita ko pa nga silang mag-ina dun sa balkonahin nyo. Mabuti naman at okay sila. Baka mahina lang o walang internet sa amin. Baka nga pare. Hayaan mo kapag napadaan ulit ako pag nakita ko si Beth, sasabihin kong tawagan ka na. Yan, sige salamat pare O sige na, baka naabala kita. Wala nga naman yun pare. O ikaw mag-iingat ka dyan Tawag ka lang. Oo naman pre. Sige salamat Tsaka ingat din dyan.
Tonyo, ano problema ng jeep mo? Ang ingay ng makina pare. Pakisilip mo nga. Sige. Isusunod na ng mga boys ko. Palilinisan ko na rin pagkatapos. Para kasing pugi mo. Yan ang gusto ko sa'yo pare. Pag dinadala ko ang jeep ko dito, hindi lang naaayos, nalilinis din. Paano? Alis muna ako Balikan ko na lang mamaya. Hindi mo pa hihintayin. Saan ka ba pupunta? Diyan sa bago kong darling. Wala talaga akong masasabi sa'yo, Tonyo. May bago kang syota na naman. Kailan ka kaya makakahanap ng babaeng magpapatino sa'yo? Baka sakaling kapag nakapag-asawa ka, mag-stick to one ka na. Wala pa. Malabo yan. Hindi ko pa nga nakikita yung babaeng harap ko sa dambana. Sa ngayon, ayos na muna tong bagong flavor of the month. Ay, wala na akong masabi sa'yo. Basta, ang gusto ko lang hindi mo ikakapahamak yung pangbababae mo Hindi yan. Ko pa. Tonyo, ano ba? Ang aga-aga pa. Baka makita ka ng mga kapitbahay. Kaya nga papasukin mo na ako para wala nang makakita pa. Dumaretso ka sa kwarto at baka makita ka ng yaya. Sabi ko naman sa'yo, huwag ganitong kaaga, di ba? Miss na kita Ang gagawin ko? Halika nga dito. Tonyo, Tonyo, ano ba? Bagong palit tong bedsheet. Bango-bango. Parang ikaw. Alam mo naman yan. Bihis ka na. Nakabihis na ako. Panglakad. Bihis ka ng panglakad. Bakit? Pangalis. Saan naman tayo pupunta? Magdidate. Ginutom ako sa'yo Sige na nga. Hoy, Tonyo. Huwag mo akong hahawak-hawakan sa labas, ha? Baka may makakita sa atin. Susubukan kong magpigil. Lagi mo pa naman akong ginigigil. Grrr! Ano ba, Tonyo? Takbo na ako sa labas ng gate, ha? Huwag mong kalimutang magdala ng pang-date. Alam ko, nagpadala na yung asawa mo. Schedule ng padala na ngayon, di ba? Oo na, lumabas ka na. Siguraduhin mong hindi ka makikita ng yaya. Paring Jeff! Tapos na? Abay, oo! Tamang-tama yung dating mo! Beth? Jeff? Kilala mo itong si Tonyo? Syempre naman. Sasama ba yan sa akin kung hindi? Pre, siya yung sinasabi ko sa'yo. Siya yung bagong darling ko. Siraulo ka ba? Tonyo, kaibigan kong matalik yung asawa niyan. Alam ko namang may asawa, pre. Hindi ko lang alam na kaibigan mo. Kamag-alala. Flavor of the month lang to. Darling. Bayaran mo nga muna si paring Jeff. Sige. Paring Jeff, napatawag ka. Pre, nag-aaway ba kayo ni Beth? Hindi naman. Lagi ko nang tinatawagan kaso madalas hindi ko makontak. Busy yata sa anak namin. Pre, huwag ka mabibigla Pero, kailangan ko sabihin sa'yo to Si Beth, pre, palagay ko may karelasyong jeepney driver. Pre, mabigat na akusasyon yan sa asawa ko Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Siguradong sigurado ako. Lloyd, kausapin mo ng masinsinan niyang asawa mo Ano ba, Lloyd? Wala ka naman tigil sa kakatawag. Walang tigil? Beth, hindi na tayo nagkakausap. Lagi akong tumatawag pero di ka naman sumasagot. Ano bang pinagkakaabalan mo? Ano pa?
Eh di itong anak mo. Sigurado ka? May gusto ka bang sabihin, Jeff? Nakarating sa akin na lumalabas ka kasama yung jeepney driver dyan sa atin. Si Tonyo? Ah, minsan lang kaming lumabas nun. Naliligaw sa akin yun. Nanliligaw? Beth, pakinggan mo nga yung sarili mo. May asawa ka na. Bakit ka pa nagpapaligaw? Hindi ko naman pinapatulan. Eh gustong manligaw. Beth naman, huwag mo naman akong harap-harapang iputan sa ulo. Oh, parang Jeff. Kumusta? Napatawag ka? Oh, pare. Ano, balita? Nakausap mo na ba si Beth? Oo, pre. Nangako naman si Beth na hindi na magpapaligaw dun sa tsuper. Pre kasi, ano Ano yun, pre? pinag-uusapan na kayo ng mga marites dito sa atin. Lantaran na kasi ang relasyon nila. Itong si Tonyo. Kala mo, sa bahay nyo na nga natutulog kapag gabi. Ha? Totoo ba yan sinasabi mo, pre? Oo. Paano mo nagagawa sa akin to, Beth? Nagtatrabaho ako dito. Tinitiis kong malayo sa inyo tapos nanlalalaki ka? Dahil ang totoo, ayoko na sa'yo. Gusto ko na makipag-iwalay. Beth, hahayaan mo lang masira ang pamilya natin dahil lang sa tonyong yan? Ano ba meron yung tonyong yan na wala ako? Yun nga, wala ka nga kasi, Lloyd. Kaya tapusin na natin ito. Sustentuhan mo na lang ang anak mo. Pare! Oh, kailan ka pa dumating? Kahapon lang, pare. Oh, para sa inyo. Ang dami namang tsokolate nito. Mura lang yun dun, pre. Ikaw, kamusta ka na? Ikaw ang dapat kinakamusta dito Kamusta na kayo ni Beth? Nagkausap na kami, pare. Sabi ko, aayusin namin para sa anak namin. Buti nga at umuwi na yung si Tonyo dun sa probinsya nila At least malayo na. Mula din kasi nung makita akong magkasama sila ni Beth, hindi ko na ginagawa yung jeep niya. Bahala siya sa buhay niya. Parang Jeff, salamat ha. Hmm. Alam ko na mahirap sa'yo na sabihin sa akin kung ano yung nakikita mo pero sinabi mo pa din. Salamat, pare. Ikaw pa ba? Matibay ang samahan natin, pare ko Lagi ako nandito para sa'yo. At alam ko naman na kung ako ang tatayo sa kalagayan mo ganun din naman ang gagawin mo para sa akin. Beth, paalis na ako ulit bukas ha. Baka naman pag-alis ko kung ano-ano na namang mababalitaan ko. Tigilan mo nga ako, Lloyd. Paulit-ulit ka. Akala ko ba okay na? Akala ko ba napatawad mo na ako? Kung pinagdududahan mo ko, bakit aalis ka pa ulit? Bakit hindi ka nalang manatili dito? Para mabantayan mo yung bawat kilos at galaw ko. Hindi yung lagi mo nalang ipapamukha sa akin ang naging pagkakamali ko. Hindi mo ako masisisi, Beth. Hindi ko maiwasang maalala kaya pinapaalalahanan kita. At kung totoo ang sinabi mo na magkaayos tayo na mahalaga sa'yo ang pamilya natin, mag-focus ka sa anak natin. Siya ang pagtuunan mo ng pansin at hindi yung kung ano-ano mga bagay. Mahal na mahal kita, Beth. Mahal na mahal ko kayo ni baby. Tinitiis kong mapalayo sa inyo para lang maibigay ko ang lahat ng mga pangangailangan ninyo. Dear love, sa kabila ng napakasaklap na nangyari sa akin, sa kabila ng napakatinding kasalanan ginawa sa akin ng asawa ko, pinili ko pa din magpatawad.
Ganun yata talaga kapag nagmamahal ng tapat. Pipiliin mo na lang ipikit ang mga mata mo at kalimutan ang lahat ng maling nagawa sa'yo. Kahit gaano pa ito kasakit. Ngayong malayo ako kay Beth, hindi ko pa din maiwasang mag-alala. Pero binawasan ko na din ang pangangamusta sa kalagayan ng pamilya ko sa aking kumparing si Jeff. Natatakot ako masaktan muli eh. Natatakot akong alamin ang totoo. Baka hindi ko nakayanin. Natatakot ako na baka kapag niyurakan pa muli ni Beth ang aking pagkalalaki, ay bumitaw na ako ng tuluyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio Basic!